So ito guys, meron tayong Oppo A3s na cellphone. So nabili natin to. Ayan, so ang gagawin natin is tatry natin ngayon muna yung LCD niya kung compatible ba yung bagong dating natin LCD. So abangan nyo kung paano ko siya itetest. Okay? So abangan, ano din yun na kung paano ko siya itetest. So ito na guys yung ating Oppo A3s. Itetest na natin yung LCD niya. Para mapakita sa inyo yung display. So nagkasundo naman kami noong may-ari nito na may password man. So ibibigyan nyo naman sa akin password para makita ko yung before ko siya repap. Natanggal natin yung back cover ng ating board. Then next naman na tatanggal is yung cover na. So after ng mga tornilyo, so itong cover na. Then next, yung mga port dito kagaya LCD, charging pin, at saka battery. Of course, yung next natin tatanggalin is yung battery. Kasi nakakonect kasi sa loob yung flex cable nito. So, ayan. So after natin ma-remove guys yung LCD, so check muna natin kung parehas siya itong ating port sa flex cable. So mukhang parehas naman, so test na natin.
Yan, so okay, swak. So mukhang wala nag-tornilyo yung board niya kasi kumakawang. So kumakawang yung board niya, parang natanggalan na ito ng tornilyo kasi may tornilyo dito para mag-lock yung board. So 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. So mga 11. 2, 4, 6, 8, 10, 11. So okay pala sa dyan pala. Ayan. And buhayin na natin ngayon. So para makita natin yung display niya. Yun. Okay. So may display. Ayan. So ito yung ating Oppo A3s. So may display na siya. So check natin kung maganda yung display niya. Oops, makikita yung picture. So okay naman pala siya. So wala siyang picture. Walang password. So yan, working naman yung ating do not turn on. So okay naman yung phone natin. Yan. Okay na okay. So yan. So may view. And then dark mode natin para makita ng mas maayos. So dark mode. Nasa ba yung dark mode dito? So normal lang siya. Parang naramdaman ko sa kanya is medyo mabagal. Mabagal yung response niya. Ayan. Okay, dark mode, dark mode. So papakita ko na guys sa inyo yung close view kasi medyo madilim dito or hindi nakikita na maayos. So ito na guys, ayan. So, oops. Okay. So okay naman yung display niya. So ayan, nabubuksan na siya. And then ito yung settings niya. So medyo na-ayos ko na konti. So hindi pa ito na-format. So kailangan natin itong i-format para yung mga accounts dito na siya or mga pictures niya kung meron dito is matatanggal natin. Ayan. And then, ang gagawin natin is, pakita ko sa inyo yung mga touch niya. So, gumagana. Ayan. So, working. Okay na okay. And then, yung sa calculator nito or sa mga numbers. So, working din. Ayan. So, yun. Magana siya. Ayan. Ayan. Okay, gumagana. And then, yung mga, punta naman tayo sa messages. Sa messages, takla ba natin kasi baka meron tayo hindi mabatayan. So, try natin. Ayan. So, okay naman. So, lahat gumagana naman yan. So, okay na yung ating LCD para dito sa ating Oppo A3s. So, abangan nyo kapag ikakapit ko na yung glue nito kasi sa ngayon hindi mo natin ikakapit kasi i-stock mo natin itong LCD kasi baka mamaya may dumi. Okay?